So I have here our casserole, a baking bowl, and a kitchen towel, and we're here again at our kitchen. Hi everyone, welcome back to my channel. It's me, Emigrace, and I'm a stay-at-home and homeschooling mom of 3, and I'm so glad that you're here in this graceful community, and we would love you to be part of this graceful community. And if you're here also, 2 things lang. It's either you're stuck at home at gusto mo lang manood ng mga video sa YouTube, tapos na-bump ka lang dito sa aking channel, or you're also a mom like me na nag-iisip ng mga lulutuin for your family, especially now na nasa quarantine na naman tayo. So yan, so today I'll be sharing with you 2 meals or dinner or lunch meals na pwede nyong gawin sa inyong mga bahay. So last time nga ay nag-grocery shop na ako kasama nung kapatid ko, nung kakambal ko. Tapos, pero ito talaga yung nakaschedule na grocery shopping ko. Hindi ito panic buying para sa paghahanda sa ECQ. Pero ito talaga yung nakaschedule na monthly grocery shopping. Ang ginawa ko lang this month ay pinamili ko na lahat ng mga kailangan ko for this month. Para isang labasan na lang yung gagawin ko. Hindi na ako babalik pa sa grocery store. So yun, tapos ngayon napapakita ko sa inyo yung aking mga kitchen essentials. So, ito yung mga gamit na ginagamit ko talaga pagka nagme-meal prep ako. And then, I'm gonna be showing you then yung mga pantry staples. Ito naman yung mga ingredients na ginagamit ko sa pagluluto. Plus, ito na din yung mga gagamitin ko sa ating menu for today. So, yan. If interested kayo on how I do meal planning, I'm gonna link the video of that down in the description box kasi meron din akong ginawa kung paano ako nagme-meal plan. So, yan. So, let's start with the kitchen essentials. Okay, so here is my workstation for today. Lagi ako nagpe-prepare ng aking workstation para hindi ako nakakamiss kung ano yung mga kailangan kong gamitin for a particular meal preparation. Okay, so what I have here in this workstation ay itong mga to. So, papakita ko sa inyo isa-isa. So, what I have here ay meron ako ditong knife and then cutting board. Tapos, meron din ako ditong mga maliliit na mga measuring cups and measuring spoon. Tapos, I have also here yung towel kasi siyempre kailangan maghuhugas ka palagi ng kamay mo kapag hawak ka ng mga meat or ng mga tapos kailangan hugasan yung mga fruits and vegetables. So yan, kailangan mo ng kitchen towel. And then, meron din ako ditong medyo malaking measuring cup. And then what I have here also ay itong scrap bowl. So yung scrap bowl, dito ko nilalagay yung mga waste na ingredients na hindi naman kailangan on a particular menu. So, dyan ko na siya nilalagay para hindi na ako labas ng labas para magtapon sa trash can. And then, I also have here itong bowl. Pagka meron akong kailangang i-mix, ginagamit ko itong bowl. And then, I also have here yung casserole. So, ito yung gagamitin ko sa pagluluto ngayon. Now, what I have here also in the bar naman ay ito yung mga ingredients na gagamitin ko for our today's menu. So, I'm gonna show them to you also. So, eto ngayon yung mga ingredients na gagamitin natin or tinatawag ko to na mga pantry staples. So, for a particular menu or for today's menu, eto yung ating mga gagamitin. So, yan. So, I have here tortillas and then this tomato, onion, and garlic na parang pasta sauce siya. Tapos, what I have here ay yung shredded chicken. So, shined ko na siya kanina. Tapos, meron ako ditong bell pepper. And then, ito, bigay sa akin to ng ate ko. So, ito ay minced garlic. So, naka-mince na siya. So, bawas ng trabaho sa akin. And then, ito na lang ang i-chop ko ngayon, yung onion tsaka yung mga bell pepper. Tapos, I also have here mayonnaise and then lean na ground beef. And then, meron din ako dito na shredded na mozzarella na cheddar. So, nakamix na sila together. And then, spinach. And I also have 1 egg. And then, meron din ako dito na cream cheese. Itong brand na to yung binili ko ngayon. And then, meron akong bell pepper. And syempre, ito yung mga pantry staples na hindi pwedeng mawala dito. Salt and pepper. Tapos, yung iba pang mga like Maggi Magic Sarap. Tapos, ito, madalang ako gumamit nito.
Yan, pero salt and pepper lang talaga yung ginagamit ko, tsaka yung magic sarap. So yan, ito yung aking kitchen staple. For our today's menu, ang gagawin natin, so I have here na yung aking mga recipe. So, ang gagawin natin today ay spinach deep stuffed meatloaf at tsaka chicken enchilada. So yan, I'm so excited to do this. So let's get to work. So, I have here my little helper. So, tutulungan daw niya ako ngayon. So, yan, siya yung mag-a-assist sa akin. So, matching din daw kami ng aming hair. Kaya, yan. So, thank you, Zoe. So, I'll start lang chopping ng mga kailangan ko talagang i-chop. Like yung onion, tapos yung bell pepper. So, start ko nang i-chop tong mga to. Okay, so tapos ko nang i-chop or hiwain yung mga lahat ng mga kailangan hiwain or i-chop para dun sa pagluluto ngayon. Tapos, na-sanitize ko na din itong kitchen top ng all-purpose na thieves cleaner. So, pagka nagluluto ako, tapos nandito pa yung mga ingredients, ang ginagamit ko talaga yung thieves kasi hindi pa ako gumagamit ng bleach or iba pang disinfectant. So, pag ginagamitan ko lang ng bleach or ibang disinfectant yung mga kitchen top, kapag tapos na ako magluto, tapos wala na talagang mga ingredients na gagamitin dito. So, yan. First na gagawin natin for our menu ay yung spinach deep na stuffed meatloaf. So, yun yung gagawin ko ngayon. Okay, so ito yung spinach deep stuffed meatloaf. So, what I have here ay yung lean na ground beef. Tapos, itong lean ground beef, nilagyan ko lang to ng salt, pepper, tapos egg, tsaka breadcrumbs. And then, ito yung deep na ilalagay ko sa gitna niya. So, mamaya isa-set ko siya dito sa luminark na lalagyan na to. So, I have here yung cream cheese, and then mayonnaise, meron ding garlic na minced, tapos spinach, and then salt and pepper, tapos meron din ako nilagay na mozzarella cheese. So, mozzarella and cheddar kasi yun yung nabili ko, yung mix na mozzarella tsaka cheddar na shredded na siya. So, yan. So, saset ko na siya dito, tapos ibe-bake lang siya for 40 minutes for 180 degrees Celsius. So,
sinasalang ko na yung meatloaf. Hintay lang ako for 40 minutes dahil ibe-bake daw siya for 40 minutes. And then, yung second menu na yung gagawin ko ngayon, which is yung chicken enchilada. So, I'll start to do that now. Yung gagawin ko sa enchilada or chicken enchilada ay yung sauce. Kasi wala akong nabili na yung enchilada na sauce. Meron talagang nabibili na ganun. Pero ito yung gagamitin ko muna, yung tomato, onion and garlic na pasta sauce ng San Remo. So, iluto ko lang to kasi ayoko na ihalo agad doon sa chicken. Gusto ko iluto siya tapos ihaluan siya ng onions tsaka ng bell pepper. So, para mas masarap siya. So, yun yung gagawin ko. Magluluto ako dito ng pasta sauce. Tapos, yun yung ilalagay ko ngayon doon sa chicken enchilada. Ilalagay ko na ngayon dito sa chicken yung sauce. Tapos ilalayer lang natin yung tortillas dito sa baking pan. Tapos i-bake din natin to. So yan. Yun yung gagawin ko ngayon. So, while waiting na maluto itong mga to, ay magliligpit muna ako, tapos magkakape muna ako siguro. So, merienda muna kami ng mga bata sa labas dahil ayan sila. So, kung ano-ano na lang ginagawa nila para malibang lang. So, naghintay sila ng snacks time. So, kain muna kami sa labas. Tapos, papakita ko sa inyo mamaya yung naluto ko na. So, tapos na yung mga binibake ko kanina. Yan, finally, natapos na din sila. So, ito yung chicken enchilada. Tapos, ito naman yung beef meatloaf or yung spinach na deep stuffed meatloaf. So, tapos na. So, I'm just so happy dahil meron na kaming dinner for later. Hindi na ako magluluto. Tapos, meron na kaming dinner din sa bukas or sa susunod na bukas. So, yan. Yeah, so thank you so much sa pagsama sa akin ngayon. I hope that you're all safe wherever you are. So, sana safe kayong lahat. And yeah, I hope that I'll see you again in my next video. Please don't forget to subscribe and turn your notifications. So, thank you so much. Picturean ko lang itong mga to para ma-post ko sa aking Instagram. So, thank you so much. God bless and we'll see you around. Bye!